Sobat na sa isbulan, kitang tanang magpatuloy. Senyor! Senyor! Maupay nga adlaw hayo nga tanan mga igkasiko magtaonon. So yan na ang adlaw, ang mga waray pa kulaw han Ati-Atihan Festival dili Mapanas Northern Samar nag-video guak bisan mauran para iyo hikitan ang performance sa naupat nga tribe adi ang tribo nga Seawall Magtaon syempre naton tribe adi ang Kinangyan Tribe nga pinakaorihan Santo Tribe. So guys, tampusan niyo ini nga pagkulaw hini nga video nga like kang pingalimot pag-like and subscribe. Tara na.
nila niyo kay ang mga payong inulang na kay inuranhin masulog. So Magtaon Tribe.
Chinese car there. Mamarigo na ako. Mga kabataan, gano'n na ulo! Ikaw na ha! Pagkawa ko! Lumingkod! Ay nga pagmayos ko na ha! Sayang na ako sa videography! Pasensya na kam kay wala ko ang pagbinidyo nila ba ang Kinangyan Tribe kay nagpapakaulang ang mga payong. It was at this moment that he knew. He fucked up. Uy, bagsak! Ang ina mo!